naman sa title, ang gagawin natin is try nating gupitan yung hair ko nang ako lang mag-isa. Pero hindi naman ako marunong gumupit. Ayan. Tignan natin kung magsasucceed or alam mo, mag-fail. And ayan, at least, kahit mag-fail, andito lang naman tayo sa bahay. At ayun, ang dami-dami ko na sinasabi. So, ayan, samahan nyo ako. Tingnan natin kung magiging okay. Ayan. Ayan, ang unang gagawin. Ayan. Bali, hatiin ko lang hair ko. Kumuha ako ng paper bag. Kasi andito lang ako ngayon sa kama ko. And ayaw mo naman, diba? Ayaw naman natin na may mga buhok-buhok sa kama. So, ganyan muna. Ganyan muna yung gawin natin. Para hindi naman masyadong, okay naman na yan for me. Hindi ka na siya iilan. So, ito yung ginamit kong product. Ito yung Bremod. Sorry guys, nawala yung audio nito. So, ayun, nabili ko lang siya ng 70 pesos. Kasama na yung kasama na yung oxidizer niya, which is 9%. Nabili ko siya sa Hortaleza. Meron dito malapit sa amin. So, ayun, ang shade na kinuha ko is light golden flaxen. Ayun, kung yun ba yun. So, ayun, para lang may idea kayo. So, ayun dito, pinaghalo ko lang yung hair colorant, tsaka yung oxidizer. 1:1 lang naman siya. So, hindi tayo mahirapan na tansyahin. So, yun. Tamang hantay lang. So, yun. Ginagyan siya ng foil. Hindi ko alam kung bakit. Para daw mag-work. Ayan. So, ayun. Nakaligo na ako. And, as you can see, medyo okay naman. Naging happy naman ako sa naging end result ng hair ko. And, gusto ko talaga ng sama medyo maikli kasi sobrang init na nga. And, ayun, nahihirapan na din ako i-maintain ng mahabang hair. So, sa hair color naman, ayun, nag-work naman siya sa akin. And, I will post a video clip na nasa under ng sunlight ako para makita nyo rin kung ano ba talagang color na kapag natatamaan ng sunlight. Hi guys! So, ayan. Ito yung color ng hair ko kapag natamaan siya ng sunlight. And, ayun, sa tingin ko okay naman. Tingin ko hindi naman sobrang light. And ayoko rin talaga ng sobrang light. Kaya, yun, sa tingin ko okay naman. Ayun na nga. So, I'm very happy. And I hope na nag-enjoy kayo ngayon sa video na. Super happy ako. Kahit hindi halata. Pero, ayun, sobrang nag-enjoy ako dito sa DIY hair color kahit na medyo challenging siya and nakakaba kasi hindi mo alam kung kung mag-fail ka, diba? And so far okay naman yung naging resulta sa akin. And ayun, this is my first video here in YouTube and I hope na sana supportahan nyo ako from this video until sa mga gagawin ko pang video. Ayun. Thank you guys for watching. Bye!